Sa dalawa. No. Hello guys, welcome to my vlog. Ang video na mapapanood nyo po ngayon ay paano ibababa ang malaking yung malaking bahay kubo na nilagay sa truck, kung paano siya i-deliver ng maganda at paano nila ma-set up. Sa mga hindi ko pa kadikitan dyan o hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel ay subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa ating mga bagong vlogs and bagong videos. Welcome po sa Ronan's Adventure. Tara at ating panoorin kung paano. Bye! Yan na. Ibababa na yung kubo. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Sige, iba nyo raskin. 1, 2, 3, kanto. 1, 2, 3. Oh! Bilang kayo, bilang. Para sabay-sabay. Wah, talo. One. Oh. Yan na, pababa na. Bigat yan. Tapos iabanti konti yung truck. Matibay yan. Op, op. Naiirapan nyo. Yun. Abanti pa. Yay! Tapos kubo. Ayan. Mayroon tayong lamisa. Lagay ng mga gamit, mga wine, mga tukat. Ito may kunting lababo. Ito yung sala. Ito yung kwarto. Double deck pa. Ang ganda. Meron siyang jealousy. Kabila, meron din yung jealousy. Taas. Na. Ililipat na doon. Kulang sa likod, tatatlo sila. Yan. Ito na. Yan, iba nyo ra. Inalala yung dalawa. Yun. Oh! Tapos ipapatong nila dun sa mga bato-bato dito.
Wala, pahirapan talaga. Oh. Kailangan naman power. Patong nila dun sa bato para sa paa niya.